Yung malakas ang malakpak, bibigyan ka ng cake, ha? Kompleto ang birthday ng walang kiss, di ba? Grabe yun. Mag-wish muna ako ba? Ba't pa yung wish ko? Okay, nag-wish na ako. Mag-wish ako ulit na mas matindi. Lips to. Lips to. Okay, nag-wish ako. Bilisan mo Nicole, baka maunahan ka rin iba. Baka masamisayan ka. Tinagilid pa rin niya, pero sinigurado ko maabot ko. Kaya gumanon ako. Inabot ko na lang. Thank you for just really considering to greet me on this special day. So maraming salamat and enjoy the rest of the night. Salamat ulit guys. Para sa atin lahat tong cake guys ha. So isasabog ko na lang sa sahig, tapos kanya-kanya na lang.